Galing sa dashboard ng VIP, makikita natin na meron tayong VIP store. So, sa VIP store, i-drop down natin sa App Store. Tapos dito, pipili tayo ng bibili natin. Kunwari yung soap, add to cart natin. Tapos sa add to cart, may summary kung ano yung mga bibilin mo. So, check mo kung tama. Then, check out. Tapos, check mo ulit kung tama yung details bago mo siya i-continue. Dito makikita natin yung address. So, kukunin mo yung address ng bibili. Then, i-input mo yung address niya at saka yung phone number. Then, continue. Yan. Check mo ulit kung tama. Then, continue. Tapos, sa DragonPay tayo kasi mas maganda to nagbibigay ng codes. So, punta tayo sa finish. Makikita natin na lalabas dito yung payment option. It's either pwede siya sa bangko o kaya over the counter ng ibang bangko o kaya pinakamaganda 7-Eleven o kaya Bayad Center. Pagkapindot mo na click mo yung agree, kailangan mo hingin yung email nila. Kasi isi-send mo sa kanila yung details kung ano yung reference number ng babayaran nila. Then, sabi mo sa kanila, paki-check yung email. Yan. Click mo yung email mo. Tapos sabi mo sa kanila kung na-send na yung details. Makikita niya sa inbox niya. Kung wala doon, nasa spam. So, meron siyang bibigay na link. Click mo. Yung link na yun, ibibigay niya yung reference number. Yan. Magbabayad ka sa 7-Eleven, which is yun yung nakalagay. May mga 7-Eleven anywhere. So, kahit sa bansa, meron yan. Kaya makakapagbayad sila doon.